minutos sa kapalpas oras alas 4 sa kagabi. Sige na mula lang tumatanong sa pamamakinig sa kanyang radio station DXMG 92.5 FM Radio Dancerland. Okay, may sabab rin mga pagsami pag-imbitar na miskano sa tandangan sa matanong sa pamamakinig na agyang kay mga bangsa tanong sa Task Force LG Marawi sabab sa adna masukad pakalakapan nilaragtano ang madakalataw. Bangsa niyo, pagkarin niyo kung Islam, malam may panagundaman. Anda man ay kami maintain. Ka-arrange, again, kaya ingat Islamic City of Marawi, aya din so co-chairman, again kay Task Force LG Marawi. Sa di ko na po nag-introduction, silam namin sa kanusan, mapiar kanusan at kagabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi, palaging organo rin ako, again kaya watayo, bangsa niyo, luksyo, pagkarin niyo, arin niyo, kung Islam, dahil sa lang warwar kay Honorable Yasser Batabor. Sir, mapiar ka sa na kagabi-gabi. Thank you very much, Ari Pagari ko, DG Casper. Rabbi Sadri, Wayasir Liamri, Wakhlulok Letamil Lisani, Yapkau Kauli Wabad. Assalamualaikum, Jami'an warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Misababsan na aid na biluyak na padadat, nagupananakawan kano mga bangsa ko, adi mamamakinig sa giyang kaya mapiakap kagabi niyan, nagiyang kuto ang mamamanaw sa lang. Misababsan na kagiden so aman nalalag na ibabagay kami oras agiyang kaya 92.5 radio Dansalan sa agiyang kaya opisina niyo atas for Selju Marawi sa kapaguluan niyo agiyang ko to Vice Mayor Tano ay nitugutan no si Anwar Abdul Rauf Abidin. Misababsan na agiyang apkan so sa retian agiyang kay mababaloy ay spokesperson na Selju Marawi agugya pa ni mababaloy ako chairman sa giyang kay operational sa giyang kay Task Force LGU. Si kumyaw nag-mibitiray tanong nga miya pakalang pamirkanod na rito pagari ko at DG Casper. Yes. Giyang ko to ama nalalag na kapaka ukit-ukit agiyang kay pskat local government unit Marawi sa giyang kay mga bangsa tano public utility vehicle. Mana agiyang kay so di mo mamasero sa Iligan, Cagayan, coastal area, Basak area, na ayamalan, agiyang kay manalalag na mababaloy public transportation tanuman, agiyang kay mga motor operator. Okay. So gito ba, si ko paganay, kaya pakarenewa tanong kirang ko 2019, na iniba na yamiro nito ama nalalag na aya kabeda ni Ransi ko Saragon na 1,250 which is that is minimal ama nalalag na pambayadan si sa local government unit. Okay, pangingi sa kanubo kasi sa giyang kay Iligan City sa giyang nga mga niburing city ami pagpilatan nga sikad buwari pagariko sikad buto lagi dahil giyang nga siya sa Saray lagyan mo si kadiran in one direction, Cebu sa Saray, di silang pakaliw sa highway. Na ayap kibe diran na manalalag na franchise na 3,000 uman saulat. Masyaallah. Okay. Sa tanong sipman sa local government unit, LGU Marawi na ayap po abskat na merkano na 1,250 na manalalag na gitiptero na anywhere, everywhere in Lanao del Sur. Bapi ano sa ginga pipiso-piso ka na manalalag na Marawi City na pagka-trip sira nun. Gito'y pitaman na manalalag na kapakal luluwag tano agu manalalag na baberak tano agiyang kay initugutan wa mayor sa manalalag na saktano mabang sa niyan nak labatan niyan iigpiti si ko manalalag na babu coverage sa taxi ko manalalag na public utility na usta makalalubisira na re busakan kaya sabab sa sir kami sa Balwi nabay area Mambunan datarag yung tayo barat na tower bulin yan ka na pakatrip ka pa sa abaga pero si bisa Marawi naging ang mga motor sinabi pa yan na trip sa basa ka malat-alat tulbaybi nagkapakin na ito maripon everywhere gitip tero na ka na tama masagi nga mga nalalag na kuhan gito'y pitwatan nabayaman nalalag na dito no siran we welcome sa giyang Islamic City of Marawi
na miyaw na so manalalag na kaya bali di tamikiran mostly ayap pa ka po na manalalag na di mamasero ang mga bangsa tano na sagiyang kaya manalalag na mga bangsa tano different municipality. So mana mga sabi, Tito Biskumala so pamana ibabagay ka no privilege sa kaya city government sa city government Amarawi. So inuwa ka na yung matero kaya mismo share ka sa kanata taga ko baloy na gikumpirtaw na ya kanyo mo begitu kawi ang mga bangsami kababga ano sa pamana niya kalala privilege share kami sa baloy nasala ko so linya paman na ska linya ka na tower na diga pa kayo bakakuan sumong sa linya sa bag kay bay linya si Besir tanong si sa city na apyan na kaps pa ka trip na slunga sa yung uta mari-register ka sa city na apyan da kon si makasong so masala mabang si may gutoy sa to sa tanda agyan kay city government Amarawi man to agyan administration na miya kalala ibibigir tano privilege panupat yung man aran suag yung kuto ada taragingan na nasa tigasiligan ang taragingan share kami sa Balwi ay ba natin na kilala ka nakilala ka bu o di ba o tula ba ibiga bu lita si tula ba ibiga bu linya nga na linya ka bu to Marawi to tul baby so okay go ahead now sir anyway adna proposal lagi nga mabang sa tanong sa LGU Marawi lay dinan tuda tigiran yes so it comes to the point manalalag na so mga commentator tano sumadaklataw nga aya ka rasayro nga so mga commuters ay barate nagyingan na linya misan sa Rurugagus Gimba betuan sa PEP district na Cebu kataman sa Matambay so aya pag-study namin to different ideas and consultation na dito ke Ruraya so madaklataw kaya aya ibaratian na upama ka maawid sa sako maawid sa bag na na-transfer man upama sa pumasero upama kasi pagantap sa kanyan sa basak malatlet na natisi pagderop man sa motor sa manalalag na basak malatlet so more or less makatlos kanyan makabayad gito kaya perwatan ron sa manalalag na o pinansiran so ayam niya pikirami benda katawan tanwaya asal na pito tanwa ay target manalalag na motor absolutely sa giyang city proper na di makaginawa so 5,000 motor di mamasero. Ari pagariwa di Gcash. Okay. So naman gitun ni pito kami giyang kaya mga pagarinyo atas porsil di Marawinak na ba kami ni Ridway di kami ni upkalakan kama nalalag na ad na panamarami na gito akap kugupi Amerikano mga bangsami. Why giyang kaya atas porsil di na piyamimili ni Sinsi Mayor Miaraw sa giyang kaya ang mga membro sa atas porsil di Marawi sabab sa pamana katawan yan so sentiment o madakla Marawin sa giyong kaya manalalag na jurisdiction na Islamic City of Marawi. So gito ba naman aya sa regular kami ang mga pagarinyo sa task force LGU Marawi. Kagi ko ma-execute no na miya kay sa isami mapamang ni Mayor really pantanua manalalag na giyong mga bangsa tanua di mamamasero sa motor na miyaw lola piagbigyan na ni Mayor manalalag na inunaw na mi rumilip na giyong kaya mga operator talo sa pedicab kakatawan na miya sira ni Luis Erner correct so miyaw lugtalog man sa MGCQ si modified community quarantine na rinilipan talo sirap man sa another hapsak agwa manalalag na bigyan talo siram saka sa 500 ilang man ito, aya kabay amin na ma-regulate kami so aman nalalag na langon na di mamasero sa motor kapag meron na for the safety of public ari di Gcash ay man nalalag na asal kamakuha ni wag yung na ibubgayan niya kulur kudingiran na GC sa aman nalalag na lista namin sa task force LGU wana minibagag karo pa ma importante na nakadaklan upang makabutan siran mapabaya kulurum tanu siran na mapakaya mausaranan sa aman nalalag na criminalities o ay aging na mamahalagi din na madakla incident pa ma di mangulula amyag sa motor na doon nakidigan niyan ko piagdan niyan sa motor so giyong nga yapsuan na LGU Marawi na for the sake of public kaya si kumadakla tao o ay marigulit tanu siran ka para aman nalalag na makukuha tanu antag yung nga di mamamasero sa motor sa giyang Islamic City of Marawi. Misabab saan na recently, imantod na kagabi, o ay nasabab ko madakla concern o mga motor tano, inubuti gira na aman nalalag na sa kamya biro na mamamasero kam aliami imantod twist din na pisang yang ami bumariga.
Auto. So inaksyon na namin sila ni Manto na more or less na labi maga to si Manto ama nalalag na diyak papinpe agugiyang atas po sildio inuit siya sa giyang kaya kuan inuit tanu siya ka inimbitiya mi siya last and final warning na basta ang gulaw lang yung planan ama nalalag na pag-impose namin na sunso ama nalalag na maximum penalty minita di sa giyang kay sangguniang panglunsod. Okay, balasan wala. Sumana, diyan kay ding lola na diyan kay mga bangsa tanong sa Task Force of Jumarawi. Ibubgay kiran na panduan, diyan kaya barabanduga mayor tano, na which is malasakit, kumbaga na ipat iraragtano pa na maana ino ito mo makukuha so details anta ka maka-register sa mga pwede ka ba piyagdaan tano ka i-paper miyagdaan si Pulano so wata ka na di ba na gano'n na at least na nasa kako na may matatanong ka ito na piyagdagan na pwede ka na yun yung mga advantage niya. Well, mga kaibigan, sa madaling salita, dito no pangarata kagin na din nakatawa ko pasusira ka no nasa ordinaryong mamamayan na kanaba ay na mapipikir agyan kay parinta na batan ko binasay ka ano man niya kap kalibudir tano ag kamapian ra tano adi kap ka-arrange o pamana langon taman at papata pagaridjan sa giyang kay Bandera Marawi. So penalamatan tano wag yang mabang sa tano mabang sami sesan siramban di sira ni managuntaman para raktano ang madakalataw para ko kasya para raktano agu yang kay akarin sa yang kay ingiteno Marawi ay no di pia ka pamana pia ka ranong rangkuno basa akhirnya nagyang kaya Marawi na maptero na the best man to ingit. So penalamatan na agyang sosirak no nasa ordinary mamamayan na penalamatan na agyang kaya mga tawa na datarai di tiningan para ko kamapiano kapangit sa pararangan sa ludor no na baka no kalaban inshallah na suportan tanong si Rambadan lack of paman na discipline kailangan natin na madisiplina tano suportan tano ka mga bangsa mi kanabay ni paman na kamaratan tano. Okay sir, ban pa na mga padagkalipatan ka reminder sa mga bangsa tano sa kaya kuliling Bandera Marawi inshallah pila dagar ka buya microphone. Once again nare pagari ko DG Casper, this is a reminder to all public utility vehicle. Iman to a year 2021 na miyari paso so man nalalag na franchise sticker ay nibigiran. Agreement ni man nalalag na Task Force LGU Marawi aguso mga operator sa giyang ko ta preview sa 2020 na dapat na kibediran na 1,250. So gito 1,250 na makasusuldro wag gito mutunta no sa city plate. Ama nalalag na gito city plate na caps kataro na every 3 years. So 2019 to 2020, 2021 na manalalag na pagabagutan no sa city plate. Gito kabeda ni ran. Anyway, so lang na reactor ro na ayap yamang niran sa LGU Marawi na bubuka babasi sa 500. That is why we allowed him to register ayabu partial payment iran na 500 pesos. So therefore, makamabalansiran sa City Treasurer Office. Anyway, daba may involvement kapira ka bumipkapti ka langon aya manalalag na kumakapat sa collection na yung City Treasurer Office adna kalakipyan na manalalag na resibo. So therefore, ana mababalan sa mga bangsa tano manalalag na tuwan sa giyang uta si 750 balansiran nakatawan ni niya langon so langon namin mamasero sa motor adma na sabagi more or less 10% ayak kaya bidon yan na ay nabidon yan nagito a whole 1,250 na adma mo kalagi po to a city plate. So therefore, ay man to kabeden giyang kaya mga bangsa tano di mamasero na kiumano na giyang kay man to baguragun 180 pesos sa franchise agyuti collective bultan umambu local government unit giyang CTO ay brier na kulikta tano ko mga PUB sa 180 pesos. Saan man i-divide ro si kuha man nalalag na sa pula gudo duolan-ulan pero kasugot agito 180. Miya kay ito amount. So man nalalag na plus so ayabalan siya na 750 na kuman na to sa 180 na aya kabede ni ran na
more or less na 860 pesos. So, gini ka, kaya pakato kami, kung madak la operator, mga bangsami, manalalag na ongoing, agyang kaya operasyon, agyang mga pagarinyo, atas pos LG Marawi, taman niya kung March, nakapdip di kanubo na manalalag na participate kanu. Naman na-raise ka sa kami ang mga pagarinyo, na pagugupan na miskano ko mga problema niyo kagaga patot manalalag na eresyo sa giyang kaya local government na di mi di panabnab na ran manalalag na mapagugupan na miskano ron na imantulas kami man ni pagapil kano manalalag na participate kano ka masakit agi sa Ginoo mi gira lagi din na manalalag na bamis kano bub kadakap ka antari de bang sa na ridigikas per di driver sa motor. Na ayaw ito na, di kami rap mapakaptili po ko kasi kami mababaloy manalalag na disiplina ko mga lagide. Okay, so gito ba, gid ni kapre mo mo yung Amerikano ko, tulan ng mga loks tano, settle tano, so account tano sa City Treasurer Office, ang tanwirang kabgi sa City Plate, ang tanwirang kabgi sa kuding, ubamyado sa kuding, isaw na, giyang na baguy man to, 2021 na sticker, para nan si kwa manalalag na renewable na si ko every year. Abubskat na misa na 180 pesos. Dap na kimiram pa idigikas per sa dugatos. Ka 180 sa ama nalalag na gito renewable iran. So gyan ni ka kapingin bitarami sa gyan kaya langon. Pumama kinagrar kanu man to so doon makanag mapad sa lagi dia ama nalalag na motorya na din negosyo na pag-imbitar na miskano sa giyang opisina atas po Silgio Marawi sa tanong makasisinabuta, pipia, sisiya so lang for more details na you can visit our office tas po Silgio Marawi, ari DG Casper. Sa giyan ni kapag ato ko Amerikano ang mga bangsami manalalag na swagi so itataditan no. Ibabagay tano manalalag na rules and regulations sa giyang local government unit lagi dagina na color coding na kaplip di ganubo. Na manalalag na sunudan niyo. Di kami niyo di pagkakali, manalalag na upong malakan o yakal na, labi kami mambuha, manalalag na adna kalyan. Okay, giyan nga na mga pagalitan di magakala, adna, bubutalan tano, designated. Bubutalan ko sticker si sa giyan ko tapagalungan, napkakaan yan nung kaya ko napitero yan, napiyaman ko. Na upiyaman ko, nasunga siya sa task force, kanga kasami sa sticker. Why? Giyan naman ang mga pagalitan wa manalalagnap kunya ng pagalungan kasi nanip matug si sa giyong to puro motoryan at tatagunin sa place na di mo ito consider kami akal bulbulo to sambihan. Why pero ni ka pa trade nga na sambihan ka mapitan na mobile ka man mariga. Okay, so ino tanong ni Bigi kagiyang ka kada kala volume manalalag na di mamasero pag-operate sa giyang kaya manalalag na Marawi City, Islamic City of Marawi. Sa giyang ni kapag ato ko Amerikano ang mga bangsami manalalag na pamisita kanu siya sa City Hall kain sa lautala na supituman na kaya meron nakakagupi Amerikano na ipagugupa Amerikano to why kuman ni siya giyang kaya manalalag na mababaloy overall chairman na may giyang kaya initugutan no si Vice Mayor Anwar Abdul Rauf Abidin na isang lautala gugirap ko ni Giso Saretian na isang lautala na pagasisa na miskano kuha manalalag na kapya adinudi ka pakapapasero isang lautala are DG Casper giyan na operasyon nami na gawid nini ayabu di mi kapaka pag-operasyon na inunta sa ad ng mga pag atas kay babagay kami giyan kaya manalalag na LG Marawi sa gitubure DG Casper banda maliwanag ito miyaw masu priniw tano, miyaw masu imbet tano, si ko balance tano, na gildo ni ama nalalag na kapakato kami, kung langon na public utility vehicle, pabisita kami niyo sa opisina, kanamis kanong kagupi. Ito bunda di Casper, na ino ka, di tanong budi makabibitaray, si ko mga pedora sa Lagidea, o ay si ko ini clarification, ini detail na you can visit our office, pakalud na kan, so salam, mapiar kanong langon na kagabi-gabi, ang mga bangsami di mamamaginag idawagar kanubo so salam kalilintag daguda kareo-reo ginawa assalamualaikum jami'an warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Matanong sa kumasagudag kaya pamanagatan sa giyong tapagaritan no. Dasa laka or sa giyang kay spokesperson antaka co-chairman agiyang Transport Silgio Marawi mapaguluan na nagyang ko to Vice Mayor Tanong sa giyang kay Transport Silgio Marawi dahil sa lakawar Honorable
Dato Anwar Abidin Abdul Rauf, o si siya panagyan kay overall supervisor, agyan kay Task Force LG Marawi, si Kuya Bobot. Okay, balasan wala, sagyang kuta update yan ragtano, mabangsan yan sagyang kay Bandar Marawi. Gitu dun mambo, punalamatan namin sa kanila sa dapit taban na panalamat, kung kita nang inur kami sa mata sa pamamakitgan, maper ka na sa kagabi-gabi, ang mga bangsami, ang mga suki ami, sagyang kay Radyo Dansalan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Balasan wala sa Gibuso Station nyo, 92.5 FM, Radyo Dansalan, the station of our life, mapiap kagabi. Turn it up. Okay, let's do it. Radyo Dansalan 92.5 FM.